Come to love there, Carlopia Batu, Amin Lalpita, Emmanuela. Josan Hatum, Herakiano, Kuita, Kinom Rose, Emna Tunense, Opela. Tunayang tete, tempolam asuan, enain kopi, kalenilan. Dunia maiton, lele panaryang rakyat ang buhay, ang mayroon tieso, sumipea. Aming magkanem, matulal ko, sa tuwan pa rin mo, kuyanin, araming tindi, amay lomang, asaw sila.